kaya ako nag-vlog mga ka-Aizor kasi nagugutom ako. Tangina, nagugutom lang, mag-vlog pa. Para magmerienda. Nakita ko talaga yung post sa Facebook. Dahan-dahan lang, huwag mong biglain. Ayun, nakikita ko Batangas. So what's up mga ka-Aizor? Panibagong vlog, panibagong video na naman mga ka-Aizor. So pauwi tayo ng trabaho. Then wala lang, trip ko lang mag-vlog kasi hindi na ako nakakapag-vlog mga ka-Aizor. Halos isang linggo na ako walang vlog mga ka-Aizor, kasi nga limitado lang yung oras natin. Then pati sa oras may pinipili tayong oras sa pag-vlog. Kasi pag mainit na yung araw, tapos tirik na yung araw kasi mga ka-Aizor, is pangit na yung quality ng ating camera mga ka-Aizor. Kung ano yung itsura sa personal, is yun din yung makikita sa ating camera. So kung trick na trick yung araw, is grabe, masakit sa mata mga ka-Aizor pag pinapanood ko. So alam kong napansin nyo na rin yun sa mga videos natin, kaya iniiwasan kong mag-vlog tuwing sikat na, tuwing trick na yung araw mga ka-Aizor. Kaya ngayon siguro tuwing umaga na lang, tapos pauwi ganon hapon. So time check pala natin is 5:16 na ng hapon. So kaya ako nag-vlog mga ka-Aizor kasi nagugutom ako. Tangina, nagugutom lang, magbablog pa. Dinamay pa mga viewers sa kagutuman ni Aizor. Kasi kanina mga ka-Aizor is may nakita akong post sa Facebook na pagkain. Tangina, pagkain. Saktong ginutom ako ngayong pauwi, kaya doon tayo pupunta para magmerienda. So malapit lang naman yun mga ka-Aizor, kasi sinearch ko sa Google, is 18 kilometers yung lumabas. So andito na tayo sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. So ang pupuntan lang naman natin is part pa ng Bugalyon mga ka-Aizor. Isa sa barangay nila ang pupuntahan natin, sa may Asinan, Bugalyon mga ka-Aizor. Nakita ko talaga yung post sa Facebook noong pinagpapagawan ko ng sticker.
Kaya bigla akong natakam at nagutom. So yan yung nakita kong post. Kaya agad kong sinearch sa Google Map para tikman yung kanilang lomi. Sabi lomi Batangas daw eh. Alam nyo naman, kung sinabing lomi ng Batangas, is asahan nyo na napakasarap. So kakaliwa tayo dito mga ka-Aizor. I'm walking around in the circle of life, doing the things I know, walking the same ways 100 times. So first time ko rin mag-vlog about sa mga pagkain mga ka-Aizor, diba? Wala lang, share ko lang. Baka sakaling magustuhan nyo rin sa mga malapit. So malapit na. Sabi sa mapa is 5 minutes nandun na daw tayo sa location. Kaya chill lang tayo, dahan-dahan lang, huwag mong biglain. So update ko na lang kayo mga ka-Aizor pag malapit na tayo sa location, kasi hindi natin kabisado yung lugar dito. Yeah. Alright, kanan tayo dito mga ka-Aizor. Sabi, sa post tapat daw ng elementary school ng Asinan. So saan na yun? Ayun, nakikita ko Batangas. Alright mga ka-Aizor, so tapos na tayong kumain doon sa kinainan natin na Loming Batangas, dito sa Asinan, Bugalyon, Pangasinan. Alright, so napakasarap, sulit na sulit yung 50 pesos natin mga ka-Aizor. Taki na, muntik ko nang hindi maubos sa sobrang laki ng bowl na yon. So I think bago lang yon na lumihan dito sa Bugalyon, sa mismong bahay lang nung may-ari. Di ko in-expect na ganun talaga kalaki yung halagang 50 pesos nila mga ka-Aizor. So yun yung sinabi kasi sa akin na price. Ang tinanong lang sa akin is, ang sinabi lang sa akin nung nagtanong ako ng lomi nila, ang sinabi is yung presyo may 50 pesos, may 60 pesos, may 80 pesos. Ay, thank you Lord. You were fine all this time, I was inside out. Ay. Put my heart in your hands till it came back round. Didn't think that you Kaya syempre yung 50 pesos lang yung in-order natin.
Pero ganun pala kalaki. So kung nakita nyo naman sa video kanina, sulit na sulit talaga yung 50 pesos mga ka-idol, no? Kasi ang daming topping. Then napakasarap mga ka-idol, promise. Babalik ako doon. Babalikan natin yung lumihan na yon mga ka-idol. Pero sana sa pagbalik natin kasama natin ang mga kaibigan or tropa or kung sino man mga ka-idol. So time check 6:20 na ng hapon nang magagabi na mga ka-idol. So hindi na ako nakapag-vlog doon mga ka-idol kasi gutom na ako mga ka-idol. Hindi naman kalakihan yung pwesto nila mga ka-idol kasi sa bahay lang nila. Maliit lang yung space. Pero yung sinuserve nila is napakasarap. Siguro yung mas mahal doon mga ka-idol is yung toppings is sulit na, mas maganda yung toppings na ilalagay. Kasi yung 50 pesos na sinerve sa akin is ang toppings ay siomay. Siguro 3 pirasong siomay yon na hinati-hati. Tapos itlog na chinap din. Then kikiam. Yun mga ka-idol, yung mga kasamang toppings. Busog na busog ang bigat ng tiyan ko mga ka-idol. Baka hindi na ako baka mawalan na ako ng gana mag-dinner nito. Tamang tama, edit na natin pag uwi natin sa bahay mga ka-idol, para ma-i-upload na natin agad. Kasi wala tayong extra video na may upload. Kaya binalag na natin yung pagpunta doon sa lumihan. Kasi wala nga talaga akong ma-upload. Wala pa tayong rides. So siguro mga ka-idol, dito ko na lang tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa lagi niyong panonood sa aking munting YouTube channel na Project Kaisor. Hanggang sa muli nating vlog, hanggang sa muli nating pagkikita mga ka-idol. So maraming salamat. Ride safe and keep safe mga ka-idol. Yeah! Peace ya. Back down, back down.